Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, maglalagay tayo ng headlight tint sa ating Hyundai Accent. Bago tayo magsimula, mag-subscribe kayo. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Hyundai Accent natin. So makita natin dito na yung ating headlights ay nasa good condition. Although second hand namin ito nakuha, yung headlight niya ay maganda. Konti lang yung mga scratches niya. Hindi naman siya perfect pero may konting scratches pero hindi naman major At hindi rin siya naninilaw. So napakagandang headlight niya So isang purpose kung bakit nagpapa-tint ng headlight ang mga car owners ay para maiwasan yung gas-gas syempre. 'Di ba? Pag umaandar tayo, tumatama yung mga bato, yung mga pusa, umakyat sa sasakyan, nagkakaroon ng scratches yung headlights natin. So isang way para maiwasan 'yon ay lalagyan niyo ng tint, film yung inyong headlights. So yun yung isang purpose. Yung pangalawang purpose ay para hindi siya manilaw. So isang problema sa mga headlights, katagalan ng paggamit, naninilaw siya, pumapangit, 'di ba? Yung Montero ko noon 5 years o 6 years siyang naka-tint, hindi siya nanilaw nung tinanggal ko yung film niya. Okay, so yun is ang purpose kung bakit nagpapa-tint ng headlight ang mga car owners. So yun ang gagawin natin dito sa Hyundai Accent bago pa siya manilaw guys, So tuturuan ko kayo kung paano natin i-film yung inyong headlight. Kung kahit anong sasakyan niyo guys, pare-pares lang ng procedure ito. Madali lang, DIY lang, kayang-kaya nyo ito, Kung kaya ko, kaya nyo rin. Okay guys, so ano ba mga kailangan natin? Alright guys, so ito yung mga kailangan natin. So unang-una, kailangan muna nating linisin ang ating headlight, okay? Baka may mga dumi siya, likabok o mga debris na pwedeng sumingit dun sa film, Kasi pagka nilagyan nyo ng film, mayroon pa rin dumi sa loob, may iwan yun, okay? So pangit tignan. So kailangan yung linisin yan. So depende sa inyo kung anong panlinis nyo dyan, pwede naman yun. Basta siguraduhin nyo lang malinis na malinis siya bago i-apply yung film. Pero sa atin, sa video na ito, gamit tayo ng tubig, glass cleaner, sponge, yung may soft side, tapos clay bar, okay? Pangtanggal ng mga kung ano-anong mga debris na pwedeng gumasgas sa headlight, okay? Tapos film naman, kailangan natin syempre ng heat gun. Kung wala kayong heat gun, blower na lang, hair blower, pwede rin yon. Tapos pinaghalong dishwashing soap na Joy, tsaka tubig. Tapos meron din tayong Olfa knife. Ito ay precision knife guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, so ito ay precision knife na tinatawag na Olfa knife guys, So maganda meron kayong ganito kasi kapag ordinary cutter lang, baka masyado siya makapal, hindi siya makagupit, makapunit ng film, Baka madali nyo pa yung mga rubber sa gilid ng headlight. Okay, so wala akong squeegee pero meron tayong card, okay? Itong cards natin, yan, Ace Rewards, yan, expired na kasi siya. So lagyan ko lang ng masking tape dito sa gilid, so pwede na yan. Tapos ito yung ating film, yan, smoke black tint yan, okay? So binili ko yan online, lalagay ko yung mga links niyan sa ating website, okay? Kung saan kayo makakabili. So linisin muna natin guys, Linisin natin bago natin i-apply yung tint.
black tint. So 2 pieces to guys. So pang dalawang headlight siya. Okay guys, so ikabit na natin ano. So itong film na ito, meron siyang dalawang cover no. So pipilasin lang natin. Magkabila yung cover niya. Yan. Okay. So kabilaan siya. So yung sticky, yun yung nakakalagay sa ating headlight. Okay? Lagyan natin ng soapy water. Ayan. Right. Alright guys, so tapos na tayo mag-tint ng ating headlights. So makita ninyo, yan sa accent natin, ang ganda na, di ba? Naging maporma siya. Siyempre, hindi yan perfect. May mga bubbles pa konti. Pero hopefully mawala rin yan. Ano? Pero dito sa Montero, hindi halata na meron tint. Kasi transparent siya, colorless. Kaya lang di ko nagustuhan to. Mabubble siya.
Hindi ko alam kung paano technique dito. So i-comment nyo sa baba kung paano technique dito, yung hindi na nilalagyan ng soapy water. Pero basically pwede na rin kasi transparent naman siya. Masyado siyang mabubbles eh. Ayan. So semi failure Montero, pero okay na. Pero yung Hyundai Accent natin maganda. Ayan, di ba? Okay, so kung gusto nyo itin din yung headlight ninyo, lalagay ako ng link sa ating website dyan sa description para alam nyo kung saan makakabili ng mga tint. Okay, so sana nagustuhan yung video na ito. Pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo guys, at pakiclick yung bell icon para lagi kayo updated sa Noah's Garage sa video natin. Okay, maraming salamat, sa ulitin.